ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Maraming kwento tungkol sa pamana. May mana na hindi inaasahan at may manang pinag-aawayan. Ang tanging magdedesisyon para sa isang pamana ay ang pinamanahan o gusto. Dear Papa Dudut, ang kwento ko po ay nangyari 3 taon na ang nakakalipas. Ako po si Rihanna, sa kasalukuyan ay 33 taong gulang na. Nasa 19 na taon pa lamang ako noong makapagtapos po ako ng kursong Business Management. Pagka-graduate ko ay nakapagtrabaho sa isang kumpanya. Sa halos 8 taong kong pagtatrabaho sa kumpanya, ay naging maganda ang itinakbo ng buhay ko. Nasanay na ako sa ginagawa ko at masaya ako. Pero nang dumating po ang pandemya noong taong 2021 ay nagkaproblema na sa pinansyal ang kumpanyang pinagtatrabahuhan ko at kailangan nilang magtipid. Nagbawas ng empleyado at isa po ako sa mga na-retrench dahil nga po sa problema ng kumpanya ay hindi gaanong kalaki ang nakuha kong separation pay. Pero masasabi ko na pwede ng pangbala habang nagpapalipas ng pandemya at bago makahanap ng bagong trabaho. Kasama ko na lang po sa bahay ang aking nanay na si Daria. Saktong 60 taon na siya noong natanggal ako sa trabaho. Hindi naman po umaasa sa akin ng nanay ko dahil may sarili po siyang trabaho. Kung trabaho man pong matatawag ang ginagawa niya. Isa po siyang manghuhula at bata pa ako ay nanghuhula na siya. Siguro po ay nasa 2nd year high school ako noong huli akong makapunta sa pwesto niya na isang maliit na lugar na malayo sa bahay namin. Isang lugar na halos kasya lang ang isang king size na kama. May dibisyon na parang kusina at banyo. Ang likod nito at ang harap ay isang mesa at 3 silya kung saan siya nanguhula. Mula po noong 2nd year high school ako ay hindi na ako pumuntang muli sa pwesto ni nanay. Okay naman po kami, may sarili akong pinagkakabalahan at ganon din si nanay. Pero Papa Dudut, noong nawalan ako ng trabaho ay doon ako sinimulang kulitin ng nanay ko. Anak, kain na! Good morning, Nay! Kumain ka na tapos magbihis ka. Bakit po? Pupunta tayo sa pwesto ko. Ay, bakit po? Anong bakit? Para mag-obserba ka. Nay, sa liit ng pwesto nyo, anong oobserbahan ko ron? Hindi naman yung pwesto ang oobserbahan mo. Ako! Kayo? Oo! Para makita mo kung paano manghula. Nay, sa mga exam ko dati, pag hindi ko alam, nanguhula na lang ho ako ng sagot. Kaya alam ko na ho kung paano manghula. Dumali na naman ang pagkapilosopo mo, ano? Alam mo naman na iba ang panghuhula ng mga bagay na magaganap. Nay, alam nyo namang ayoko niyan. Bakit ba ayaw mong pumunta ron? Basta ayoko, Nay. O edi sige, maghanap tayo ng ibang lugar na gusto mo. At yon ang magiging pwesto mo para may branch na tayo. Nay, hindi lang ho yung pwesto nyo ang ayoko. Pati yung sinasabi nyo na kailangan ko kayong obserbahan para manghula na rin ako. Anak, alalahanin mo. Bago ka nagkatrabaho, ang panghuhula ang tumulong sa atin para makapagtapos ka. Alam ko po yun, Nay. Kaya subukan mo na, anak. Wala ka namang trabaho ngayon eh. Sige, Nay. Ipaalala nyo pa. Nadidepress na nga ako eh. Sinasabi ko lang kasi yun naman ang totoo. Naghahanap naman po ako ng trabaho. Ay wala naman akong sinasabing hindi ka naghahanap.
At hindi ko isinusumbat kung nandito ka lang sa bahay. Ang gusto ko lang ay maipasa sa iyo ang karunungan ko sa panghuhula. Nay, hindi ho na ipapasa yan. Nasa tao yan kung gusto niya o ayaw niya. Anak, minana ko ito sa lola mo. Kaya ikaw naman ang tagapagmana ko. Bakit kasi naghiwalay pa kayo ni tatay eh? O anong kinalaman nung walang hiyang yun sa usapan natin? Eh kasi kung di kayo naghiwalay, di sana may isa pa akong kapatid. Ang labo mo, anak ka. Ano ba yung sinasabi mo? Kung may kapatid pa ako, eh di sana siyang hinihila nyo para pamanahan ng panghuhula nyo. Anak, may kapatid ka o wala? Nananalaytay sa dugo natin ang panghuhula. Ewan ko, Nay, ha? Mas naniniwala pa ako na naipapasa ang pagiging aswang kesa sa panghuhula. Ay, ano yan? Mas gusto mong maging aswang ako kaysa manghuhula? Nay, hindi yun ang punto ko. Kung lahing aswang lang din ang sinasabi mo, lahi yun ang tatay mo. Ano po? Ang tatay mo, lahing aswang. Seryoso ka ba, Nay? Oo, no? Kita mo, ang daming babaeng inaswang nung unggoy na yon. Nay, patawarin mo na nga si tatay na nananahimik na yung tao eh. Ay nako, kung hindi pa nga namatay, hindi pa mananahimik. Malay ba natin kung ilan ang kapatid mo sa labas? Naku, Nay, kung meron, hahanapin ko talaga. Para sa kanila mo na gawin yung sinasabi mong pagpapasa ng panghuhula. Baliw, hindi pwede. Dugo sila ng tatay mo. Ikaw ang kadugo ko. Nay, ayoko talaga maging manghuhula. Subukan mo lang, anak. Ayoko nga, Nay. Ay, malay mo, magustuhan mo na rin. Hindi mangyayari yun, Nay. Malabo, malayo. Bakit yung trabaho mo dati? Napilitan ka lang namang mag-apply at magtrabaho doon ah. Pero habang tumatagal, gusto mo na at masaya ka na. Iba naman yun. Pareho lang yon. Nasa iyo naman ang ikaliligaya mo. Nay, kumain na nga lang tayo. Eh okay, tapos magbihis ka na. Ang kulit naman ni nanay, oh. Bakit? Ayoko nga pong sumama dun sa pwesto nyo. Ay sinabi ko nang sasama kita. Magsisinungaling ka pa, Nay, eh. Kakasabi mo lang kanina na pagkakain ko magbihis na ako. Oo, ay bakit buong araw ka bang nakapantulog? Kakainis ka naman, Nay. Papadudot mula nang mawalan ako ng trabaho ay araw-araw akong kinukulit ni nanay na sumama sa kanya at mag-obserba. Pero ayaw ko. Hindi niya ako pinipilit para makatulong dahil wala nga akong trabaho. Pinipilit niya ako dahil daw para hindi na ako malungkot. Sa totoo lang, ang tagal kong dinala yung lungkot noong matanggal ako sa trabaho, Papadudot. Gusto akong pasayahin ni nanay pero alam ko din na sa likod noon ay gusto niyang ipilit sa akin na maging manghuhula din na gaya niya. Pero hindi ko talaga gusto, Papadudot. Sa totoo lang ay wala akong alam at wala din akong kakilala sa pwesto ni nanay. Tsikadora ang nanay ko na hindi ko po namana. Kilala siya ng lahat ng mga tao sa paligid ng pwesto niya. Kilala rin siya ng mga customers niya na nagpapahula. Pero mas kilala niya ang lahat ng mga nagpapahula sa kanya na parang mga matatalik niyang kaibigan. Isa nga po sa mga masugid na nagpapahula kay nanay ay si Warren. 40 taong gulang na siya noon. Si Warren ay matatawag na isang hopeless romantic. Palaging bigo sa pag-ibig. Pero hindi siya nawawala ng pag-asa dahil naniniwala siya sa paulit-ulit na hula sa kanya ni nanay. Oy Warren! Ikaw pala, ituloy ka! Madam Daria naman. Ah, bakit? Maang-maangan kayo eh. Alam nyo naman na nandito ako lagi tuwing Huwebes ng ganitong oras. Kasi yun ang sabi mo sa akin. Naswerte ako magpahula pag Huwebes ng alas 9 ng umaga. Alam ko naman yun. Pero syempre, maganda pa din yung gulat-gulatan, di ba? Oo nga. Kaya ako nawiwiling pumunta dito kasi may libreng jokes. Talaga bang nawiwili kang pumunta rito? Oo naman, madam. Kung nawiwili ka, bakit isang beses lang sa isang linggo ka magpunta? Ikaw kasi ang may sabi na Huwebes lang ang swerte ko. Oo, Huwebes ang swerteng araw na magpahula ka. Pero maganda din na magpahula sa malas na araw mo. Ha? Bakit? Para maitaboy natin ang malas.
Ah, talaga ba? Anong araw ho ba ang malas na araw ko? Tuwing Martes. Sige, makakaasa kayo na mula sa susunod na linggo, andito ako ng Martes at Huwebes. Ayan. Anong maipaglilingkod ko sa'yo ngayon? Magpapalinis ng kuko. Ano? Joke lang. Kayo naman kasi, alam niyo naman ang pakay ko. Siyempre, nandito ako para magpahula. Ang ibig kong sabihin, may mga dapat ba akong malaman? May mga partikular ka bang gusto mong malaman? Siyempre, yun pa rin. Love life. May iba pa ba? 10 taon na, yan pa din ang gusto mong malaman. 10 taon na nga po, hindi pa din nagkakatotoong hula niyo. Ganun talaga. Ang kapalaran, hindi natin malalaman kung kailan darating. Hindi mo siya mapipilit na mapadali. Naniniwala naman ako. Kaya nga lagi ako bumabalik sa inyo eh. Salamat naman. Kasi pag kinontra mo, baka maudlot pa ang love life mo. O baka hindi na mangyari. Naku, wala akong kinukontra. Ay mabuti. Akin ang palad mo. Ano ang nakikita nyo? Kaaabot mo lang ng palad mo Sandali naman. Sorry. Nakikita kong masaya ka. Ha? Medyo hindi. Alam ko. Nakikita ko na masaya ka pero may balakid. Balakid? Ano balakid dyan? Masyado kang maraming iniisip. Ha? Parang wala naman. Dati. Isip ka ng isip dati. Kaya naaapektuhan ngayon ang kinabukasan mo. Anong kinalaman nun sa love life ko? Wala. Walang kinalaman? Wala kang love life. Aray naman. Huwag ka mag-alala. Nakikita ko naman na malapit na siyang dumating. Pero may hindi muna magandang mangyayari sa inyo. Parang hindi kayo magkakasundo. Pero dahil sa isang tao, maaayos niyo ang lahat. Kaya magiging masaya kayo at magsasama ng matagal. Kailan yan? Matagal pa. Di bale, basta mangyayari, kaya ko maghintay. Yan ang dapat. Dapat hindi ka nawawalan ng pag-asa. Lagi akong positibo. Ay, very good. Teka, may nakikita ako. Mapula. Anong mapula yan? Dugo? Hindi ko alam. Pero magulo. Tapos tatahimik. Tapos Tapos ano ho? magulo pa sa ngayon. Siguro liliwanag ito sa pagbabalik mo sa Huwebes. Akala ko ba babalik ako ng Martes? Ay, huwag kang atat. Huwebes ang love life mo. Yung Martes, pagtataboy ng malas yon. Ah, okay ho. Nakakasabik naman ang araw ng Huwebes. May nakikita pa ba kayo? Marami. Ha? Hindi ito mga nasa paligid kong tinatanong ko kung nakikita nyo. Ang ibig ko sabihin, kung may nakikita pa kayong progreso sa darating kong love life. Basta wag ka lang mawala ng pag-asa. Hintay ka lang at magbubunga ang matagal na paghihintay mo. Ay, salamat naman. Parang tumatanda na kasi ako sa kakahintay sa kanya. Kalabaw lang ang tumatanda. Pero hindi ako kalabaw, ha? Ano? Ah! Ganyan nga. Dapat masaya para makahila ng positibong enerhiya at magmanifesto ang mga gusto mo. Oo, salamat. Gumana naman ang pakiramdam ko. Basta, balik ka lang ng Martes, ha? Huwebes at saka Sabado. Akala ko Martes at Huwebes lang. Yung Sabado kung gusto mo lang naman. Ah, okay. Sige, salamat. Ito ang bayad. Shh! Hindi bayad yan. Donation. Ay, oo nga pala. Ito na ang donation ko. Ay, huwag mo iabot sa akin. Ihulog mo sa donation box. Papadudot na laman ko na walang palya si Warren sa pagdalaw kay nanay para magpahula. Kahit walang positibo sa hula sa kanya na paulit-ulit lang naman, ay wala din naman siyang pakialam. Basta ang gusto niya ay madinig ang magandang hula na malapit na niyang mahanap ang taong nagmamahal sa kanya ng walang panghuhusga. Si nanay naman na alam na yun lang ang gusto ni Warren ay parang lumalabas tuloy na nang uutulang. Lagi niyang sinasabi na mangyayari yon sa pamamagitan ng pagmamanifest at siya ang nag-iinganyo ng pangarap ni Warren sa pamamagitan ng paniniwala na darating ang love life nito. Sabi nga magkakatotoo ang isang bagay pag palagi mong iniisip at sinasabi. Ewan kay nanay, alam niya na hindi ako naniniwala sa hula ay kinekwento pa sa akin ang ginagawa niya kay Warren.
Nakakatawa mang isipin, Papa Dudut, na ang nanay ko ay ang manghuhula. Pero ako ay hindi naniniwala sa hula. Dahil nga doon, kaya naman si nanay ay walang humpay sa pag-iengganyo sa akin. Yakapin ko daw ang katotohanan na nasa lahi namin ang maging manghuhula, na lalo kong kinainis. Pero ayaw kong masaktan si nanay. Hula pa nga niya na darating daw ang araw na maniniwala din ako. Pero sa hindi daw magandang pangyayari ko, mapipilit na matanggap. Hindi maganda ang sinabing yon ni nanay, pero hula lang naman yon. Isa pa ay hindi nga po ako naniniwala sa hula. May nadagdag pang dahilan si nanay para pilitin ako na ikina-stress ko. Pero pinipilit kong labanan para huwag akong bumigay, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papa Dudut, dahil nga po sa pagkakaalis ko sa trabaho noon, ay mas nadagdagan pa ang dahilan ni nanay para mamilit na kesa daw nagmumukmuk ako ay tanggapin ko na ang panghuhula. Pero hindi talaga niya ako mapilit. Dagdag stress pa ang pamimilit ni nanay ay ang katotohanan na paubos na ang ipon ko sa tagal na walang trabaho. Papa Dudut, alam mo yung pakiramdam na hindi ka na makapili pa at may pagkakataon na hindi ka na mapakali kung ano ang gagawin. Nagkaka-anxiety na ako tapos ay mape-pressure ka pa sa pangungulit. Naiinis na talaga ako sa pamimilit ni nanay ng mga panahon na yon. Pinipilit kong huwag na lamang pansinin at mag-concentrate na lamang sa paghahanap ng trabaho. Yung buong maghapon ang oras ko para maghanap ng trabaho sa kahit na anong paraan sa social media, sa pagdi-DM sa mga kakilala na baka matulungan ako. Nag-iikot din ako paminsan-minsan at nagpupunta sa mga meeting na naiseset ko para sa application. Pero ang swerte ko ata ay parang isang tupa na ubod ng ilap. Yun ang stress ng maghapon ko. Pero ang stress ng umaga at gabi ko kay nanay ay iba pa. Mahal ko si nanay, Papa Dudut, pero sa sitwasyon ko ay napakahirap na hindi sumama ang loob sa kanya. Sabi nga, ang PC ay nauubos. Minsan kahit gaano katatag ay bumibigay din. Yun na nga ang mangyayari sa akin, Papa Dudut. Oh, nandiyan ka na pala. Anong oras na, Nay? Bakit ngayon lang kayo? Ay, ang daming nagpahula. Alam mo naman pag Biyernes. Hanggang alas 8? Ito naman, syempre tapos na ako ng alas 7. Bumiyahe pa ako kaya alas 8 na ako nakarating. Pinapagod niyo yung sarili niyo eh. Eh ano bang pinapagod? Itong panguhula nga ang nagpapalakas sa akin. Okay, sabi niyo eh. Sandali, magluluto ako. O eto, bumili ako ng manok. Nakaluto na po ako. Ay paano? Wala namang laman ng frigidaire natin ah. Nay naman, syempre bumili ako. Ay saan ka kumuha ng pera? Nang hold up po ako. Huwag kang magbiro ng ganyan. Kasi naman na yung tanong nyo. Syempre may pera naman ako na pambili. May pera ka pa. Eh di ba halos wala ka ng pera kasi ang tagal mo nang walang trabaho? Nay, nag-aalala ba kayo o nagpaparinig? Kita mo ito. Syempre ikaw ang iniisip ko. May pera po ako, Nay. O yun nga, baka maubos na. Nay naman eh. Naghahanap na nga po ako ng trabaho. Ay huwag ka magalit. Ang ibig ko lang sabihin, mauubos na ang ipon mo. Importante ang may nakatago kang pera. Mababawi ko pa naman yun. Ay paano nga? Eh ang ilap ng swerte sa'yo. Sinasabi nyo ba na malas ako? Ano ka ba? Hindi, wala akong sinasabing ganon. Kasasabi nyo lang eh. Anak, masyado ka na atang nagiging sensitibo. Nagsasabi lang po ako ng totoo. Pinipressure mo ang sarili mo sa paghahanap ng trabaho. Ano bang hula nyo? Kailan po ba ako magkakatrabaho? May naghihintay na sa'yo, ayaw mo lang harapin. Nay, panguhula na naman ba? Anak, subukan mo lang. Ayoko nga, Nay. Ay bakit ba?
Ano bang meron sa panghuhula at ayaw mo? Nay, bata pa ako nasabi ko na po yung dahilan. Anong dahilan? Hindi nga po ako naniniwala sa hula. Yun na yung dahilan? Ano pa po bang gusto niyong dahilan? Naku anak, mabuti pa kumain na tayo para makapagpahinga ka na. Pagod ka lang. Malamang maghapon ka na namang nag-isip. Mas nakakapagod po yung araw-araw kang pilitin. Pilitin? Nay naman, tapos kunyari hindi niyo alam. Anong pilitin? Sinong namimilit? Nay, alam niyo yung sinasabi ko. Ano ba yung sinasabi mo? Yung panghuhula? Kita niyo, alam niyo? Naghihintay na naman kasi kayo ng pagkakataon na pressurein na naman ako eh. Anak, nape-pressure ka ba sa akin? Sinasabi ko lang naman sa'yo. Araw-araw kong pinapaalala kasi baka isang araw pagising mo, gusto mo na pala. Ayoko nga po, Nay. Siya, hindi kita pipilitin. Kumain na tayo. Bukas na lang natin pag-usapan yan at pareho tayong pagod. Bukas pag-usapan? Ibig sabihin sa haba ng usapan natin ngayon, kukulitin niyo pa rin ako bukas? Pasensya na kung nakukulitan ka sa akin. Gusto ko lang namang magustuhan mo ang ginagawa ko. Nay, kung gusto ko po, dapat noon pa. Kung gusto niyo po yan, kayo na pong bahala. Pero huwag niyo pong ipilit sa akin yung gusto niyo. Anak, bakit ka naman nagsasalita ng ganyan? Pagod na kasi ako, Nay. Ay, bakit ka umiiyak? Pasensya ka na. O, likat kumain na tayo. Kayo na lang po. Hindi ka pa kumakain. Busog pa po ako. Paanong busog? Hinintay mo nga ako eh. Halika na. Nawala na po ako ng gana. Anak, ano bang nangyayari sa'yo? Halika na. Kalimutan mo ng pinag-usapan natin ngayon. Kalimutan ngayon, pero uulit na naman yan bukas. Nay, hindi ba kayo nagigilty? Bakit ba ho kayo nanloloko ng tao? Ginagawa niyo yung racket yung damdamin ng ibang tao eh. Ano? Ganun naman pala yung... Nay! Papadudot biglang bumagsak si nanay, itinakbo ko po siya sa ospital na mild stroke po siya. Hindi ko naman po gustong mangyari yon at nagsisisi na po ako sa mga nasabi ko. Dahil nga po sa pagod ay bigla ako nawala ng pasensya sa pamimilit ni nanay. Papadudot, mahal na mahal ko si nanay, yun lang naman po ang kinakainis ko. Yung pamimilit niya na ako daw ang tagapagmana ng panghuhula niya. Mali ang sinabi ko na niloloko niya lamang ang mga tao kasi nasa tao naman yon kung maniniwala sila o hindi. Si nanay naman ay sinasabi lang ang nararamdaman niya. Papadudot, ayoko pong sabihin na huwad o totoo ang nanay ko. Kasi unang-una po dahil nga sa hindi naman ako nagpupunta doon sa lugar kung saan siya nanghuhula. Hindi ko nakikita ang panghuhula niya. Hindi ko talaga alam kung may katotohanan na marunong nga ba siyang manghula. Pangalawa, may mga nagpapanggap lang po kasi na manghuhula. Hindi ko po sinasabi na lahat pero may ganun po talaga. Ang pakay lang ay rakete ng mga tao. Sila po ang mga nasa isip ko noon at ewan ko nga po kung bakit pati si nanay ay nasabihan ko ng nanloloko. Salamat na lang po at hindi malalang nangyari kay nanay, sobrang guilty po ako sa mga nangyari. Nadagdagan po ang mga iniisip ko. Pero sinantabi ko muna ang ibang gumugulo sa akin at itinuon ko ang atensyon kay nanay. Pinauwi na kami ng doktor matapos siyang obserbahan hanggang kinabukasan. Hindi po ako naghanap ng trabaho noong kinabukasan at lahat ng oras ko ay ibinigay ko kay nanay. Si nanay naman ay hindi din nagpunta sa pwesto niya para manghula dahil kahit magpumilit siyang umalis ay hindi ko po talaga siya papayagan. Nagsorry ako sa kanya at nagsorry din si nanay sa akin. Ipinangako niya na hindi na ako kukulitin o tatanungin tungkol sa panghuhula. Buong weekend kong binantayan si nanay hanggang mag-Lunes ay hindi ko talaga siya iniwanan. Nakakakilos na siya pero sinasabihan ko na magpahinga muna para bumalik ang lakas niya. May nakaschedule akong meeting ng Martes, alam ni nanay yon. Kaya siya pa ang nagpaalala sa akin. Sabi ko ay hindi na lamang ako pupunta sa meeting dahil babantayan ko siya. Pero pinilit niya ako na puntahan ko daw
dahil alam niya na ang tagal kong hinintay ang araw na yon. Kahit ayaw kong umalis ay pinilit talaga ako ni Nanay Papa Dudut, kaya pinuntahan ko na lamang din para din po hindi siya ma-stress ng kakapilit sa akin. Papunta sa meeting ay sinubukan ko munang alisin ang ibang iniisip ko. Ayaw ko naman kasing masayang lang ang pagpunta ko kung darating akong hindi handa, physical man o emosyonal. Ang hindi ko alam, may plano pala si Nanay. Warren! Madam Daria, akala ko sarado kayo eh. Naku, pasensya ka na. Late na ako nakarating. Ayos lang, Kanina ka pa ba? mga 10 minuto. Naku, pasensya ka na. Halika, pumasok na muna tayo. Buksan ko lang tong pinto sandali. Oy, halika. Tuloy ka. Salamat. Ako palang unang magpapahula. Oo. Buti, hindi ka umalis agad nung makita mong sarado tong pwesto. Nagbakasakali lang ako. Alam ko darating kayo. Talaga? Aba, magaling ka din palang manghula eh. Oo nga no? Teka, mauupo na ako dito. Ano ba ang gusto mong malaman? As usual. Love life? May iba pa ba? Ay, oo nga naman. Teka, bakit pala ngayon lang kayo? Hindi ka naman iba sa akin. Kaya aminin ko na. Parang seryoso yan ah. Kasi parang iba din ang kilos nyo ngayon eh. Talaga ba? Oo, parang may kakaiba sa inyo. Alam mo, natatakot na ako sa'yo. Bakit to? Kasi pati pakiramdam ko, nahuhulaan mo na din eh. Kayo talaga? May nararamdaman ho kayo? Na mild stroke ako nung Biyernes ng gabi. Naku, bakit kayo nandito? Dapat nagpapahinga kayo. Okay na ako. Mabuti pa, hindi na muna ako magpapahula ngayon para hindi kayo ma-stress. Tara, hatid ko na kayo sa inyo. Ano ka ba? Okay lang ako. Huwag ka mag-alala. Libre ang hula ko sa'yo ngayon. Hindi naman yung donation ang iniisip ko, yung kalusugan nyo. Okay na nga ako. Maupo ka na lang riyan at eto na. Lumabas na ang prediction ko. Sige na nga po. Malapit na malapit mo nang makilala ang babaeng mamahalin mo at magmamahal sa'yo. Hindi magiging maganda ang unang pagkikita ninyo, pero maayos din paglipas. May mga lugar na magkakasalisi kayo, pero kailangan hayaan mo lang yun kasi may itinakdang araw para magkita kayo. Wow, ang sarap naman pakinggan yan. Maganda at malakas kasi ang enerhiya ng vibration sa akin. Kaya kitang-kita ko ng maliwanag ang hinaharap mo. Salamat. O paano, hatid ko na kayo? Ay ano ka ba? Kadarating ko lang pa uuwiin mo na ako. Hanggang 3:00 lang naman ako dito sa pwesto ngayon. Teka, nakakakita na naman ako ng pula. Pero wala akong mabasa kung ano yon. Okay lang o, huwag nyo na munang pilitin, baka makasama sa inyo. Naku, ikaw talaga. O siya, sige na at baka may pupuntahan ka pa. Sigurado kayo? Oo nga, ay sige na hayo na. Yung donation ho. Ay exempted nga ang donation sa ngayon, di ba? Sige, salamat ho. Alis na ako. Mag-iingat kayo ha. May mag-iingat ka rin. Sige ho. Ay, 2 araw lang akong hindi nakapunta dito. Parang miss na miss ko na ang lugar na ito ah. Nay! O anak, bakit nandito ka na? Kayo ang bakit nandito? Ang sabi ko magpahinga kayo, di ba? Kaya ayoko talagang umalis eh. Anak, kailangan kong pumunta dito. Bakit po? Kung may kukunin pala kayo dito, di sana inuutos nyo na lang sa akin. Ay, kailangan ko lang pumunta kasi may mga taong pupunta ngayon. Nay, ano ba naman yan? Dapat nagpapahinga kayo eh. Masaya akong nandito ka. Ako po ang hindi masayang nandito kayo. Tara na sa bahay, Nay. Uwi na tayo. Mauna ka na. Uuwi ako ng 3:00. Nay naman, huwag na nga kayo makulit. Mapapagod kayo niyan eh. Anak, may responsibilidad ako.
Kaya kailangan kong tumigil dito. Nay naman! Mauna ka na. O sige, Nay. Umuwi ka na ngayon at magpahinga. Pangako, bukas ako ang tatao dito. Ha? Manghuhula ka? Opo, basta magpahinga lang kayo. Ay sige. Sige anak. Tara na, uwi na tayo. Halika na. Ano bang hinihintay mo riyan? Papa Dudut, ewan ko kung anong parang may gumamot kay nanay kasi parang nanumbalik ang sigla niya na parang walang nangyari. Kitang-kita ko ang saya niya at ang bawat sabihin ko sa kanya ay sinusunod niya. Pero noong mag-aalas 12 ng tanghali, sabi niya, pagdating daw ng alas 3 ng hapon ay kailangan niya daw sambitin ang ritual para maipasa sa akin ang panguhula. Sumang-ayon na lamang ako para lang maging relax na si nanay. Kung si nanay sumusunod sa bawat sabihin ko dahil masaya siya sa naging desisyon ko, ako naman ay sumusunod din sa bawat sabihin ni nanay para lamang hindi siya mag-alala at mabilis siyang gumaling. Dumating ang alas 3 ng hapon at hindi ako nagpakita ng pangongontra sa gusto ni nanay. Nagritual siya. Tahimik lamang ako. Naramdaman niya kapag parang kumukontra ang isipan ko at hindi ko po alam kung paano niya nalalaman. Pero alam niya. Kaya pinilit kong huwag mag-isip ng kung ano para lamang matapos ang ritual ng pagpapasa. Nang matapos nga ang ritual ay parang wala lang. Parang wala naman akong naramdaman. Pero hindi ko ipinakita kay nanay na parang hindi ako naniniwala. Basta ang gusto ko lang ay gumaling na si nanay. Ang akala ko ay okay na. Pero napansin ko na hinang-hina si nanay. Parang mas nakasama pa ang pagpayag ko na gawin niya ang nasabing ritual. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Naaligaga na naman ako nang makita kong hindi maganda ang pakiramdam ni nanay, Papa Dudut. Sabi ko ay pupunta kami sa ospital pero sabi ni nanay ay bigyan lang siya ng 5 minuto at magiging maayos na siya. Humingi rin siya ng isang basong tubig. Hindi para inumin kundi para isawsaw ang isang daliri niya at mag-orasyon na naman. Matapos nga ang 5 minuto ay parang bumalik nga ang lakas ni nanay. Ewan ko kung pinapasakay niya lamang ako kasi bigla na lamang siyang lumakas. Ayaw kong maniwala kaya sinabi kong sasaglit kami na magpatingin sa doktor. At para hindi na rin ako mag-alala ay pumayag na si nanay na magpatingin. Matapos ang check-up ay wala namang nakitang kung anong sakit ang doktor kaya umuwi na rin kami. Masigla si nanay, tahimik akong nag-oobserba pero mukhang maayos na ang pakiramdam niya. Samantala ay parang wala pa rin namang nangyari sa akin. Wala akong nararamdaman na pagbabago matapos ang ritual. Natapos nga ang buong araw na masaya kami. Nagkwentuhan kami ng sobra na doon ko na lamang naisip na ang tagal na pala naming hindi nagagawa ang mag-bonding, Papa Dudut. Hindi ko pa naiisip noong mga sandaling yon na nagkakatotoo ang hula ni nanay na matatanggap ko ang panguhula sa hindi magandang pangyayari. At yun nga po ay ang pagkakasakit ni nanay. Parang wala nang pagtanggi sa utak ko dahil kinabukasan ay masaya akong nagluto. Kumain kami at nagpaalam ako para pumunta sa pwesto niya para manghula na, Papa Dudut. This is it! Handa ka na ba, Regina? Makaupo na nga ng maayos kong mga gamit ko. Tuloy! Mad? Oh, Ano? Anong mad? Wow ha! Ganda naman ang pasok mo. sino ka? Sandali, ikaw ang pumasok tapos ako ang tatanungin mo kung sino ako. Bakit ka nandito? Uy! Lakas ng tama mo ah! Nasa si Madam Daria. Anong ginawa mo sa kanya? Seryoso? May tama ka ba talaga? Sumagot ka nga. Sino ka? Unang araw ko, tang aga-aga, ikaw ang makakausap ko. Anong binubulong mo? Kinukulam mo ako, no? Mangkukulam ka? Kung mangkukulam ako, ikaw, impacto.
Umalis ka na nga dito. Pag hindi mo sinabi kung nasa si Madam Daria, tatawag ako ng pulis. Tama, tumawag ka ng pulis. Tapos sumama ka na rin sa kanila sa presinto. Doon ka magpaliwanag. Ah, mayabang ka ha? Ako? Mayabang? Pwes, ikaw, hunghang. Matapang ka pa ha? Trespassing ka na nga. Alam mo, una sa lahat hindi kita kilala. Pangalawa, ang lakas ng loob mo na mag-eskandalo dito. Iskandalo? Kalmado pa ako nito. Nagtatanong lang ako eh. Sino ka ba kasi? Ano ba ginagawa mo dito? Bakit gusto mo malaman ang pangalan ko? Kukulamin mo nga ako no? Siraulo ka, no? Hoy, kung wala kang magawa, umalis ka na at wag mong sirain ang araw ko. Sino ka ba? Ikaw muna. Sino ka ba at bakit ka nandito? Ako si Warren. Magpapahula ako. O kaya nasagot ko na. Ikaw naman. Ako si Regina. Manghuhula ako. O ngayon, alam mo na. Manghuhula? Bakit ka nandito? Iungas ka pala talaga eh. Manghuhula nga ako. Bakit dito ka manghuhula? Pwesto to ni Madam Daria. Alam ko. O bakit dito ka nga manghuhula? Anak ako ni Daria. Sa makatuwid, nanay ko siya. Ha? Talaga ba? Oo. Pasensya na. Tuwing Martes at Huwebes talaga ako nagpapahula sa kanya. Dumaan lang ako ngayong Merkules kasi nga kahapon parang hindi maganda pakiramdam niya. Kaya nung makita kitang nakaupo dyan pagpasok ko dito, akala ko kung anong ginawa mo sa kanya. Yan ang hirap sa mga tulad mong nag-a-assume agad eh. Hindi mo na kasi inaalam yung totoo. Pasensya na. Eto, dinalan ko kasi siya ng prutas. Ah, okay. Salamat ah. Sige, bibigay ko na lang sa kanya yan mamaya pag uwi ko. Sige, salamat din. Magpapahula ka ba? Oo, sana eh. Oy, siya sige, ka na. Maupo ka na. Ayoko. O ikaw ang bahala kung mas gusto mo magpahula ng nakatayo. Hindi. Hindi? Oo, hindi. Alam mo bang ang gulo mong kausap? Oo ba o hindi? Ibig ko sabihin, hindi na lang ako magpapahula. Bakit? Wala akong tiwala sa'yo. Si Madam Daria lang ang pinaniniwalaan ko. O hindi ka naman marunong manghula eh. Parang lolokohin mo lang ako. Abay, sira pala ulo mo eh. Pwede mo naman sabihin na hindi ka na lang magpapahula. Ang dami mo pang pinagsasasabi. Mabuti na yung derechahan. Diretsahan? Bakit? Close ba tayo? Yun na nga eh. Hindi naman tayo close. Kaya bakit ako magpapahula sa'yo? O pues, kung hindi ka magpapahula, umalis ka na. Kailan ba babalik si Madam Daria? Hindi na. Ano? Hindi na siya manghuhula. Retired na siya. Ano? Ang bilis naman. Bakit hindi man lang niya nasabi sa akin? Bakit? Boss ka ba niya? Hindi. Pero regular ako nagpapahula sa kanya. Pwes, yun ang katotohanan. Retired na si nanay sa panghuhula. Hindi pwede yun. Aba, sino ka naman para magdesisyon kung anong pwede at hindi pwedeng gawin sa buhay namin? Kanino na ako magpapahula nito? Ako na nga manghuhula dito. Kung ayaw mo sa akin, edi maghanap ka ng iba na hindi ka lolokohin. Mabuti pa nga. Sige na. Alis na ako. Lakas ng tama nun ah. Papadudot, sabi ko na nga ba na hindi maganda ang lugar na yon. Kakaumpisa ko pa lamang ng araw at ang unang-unang taong makakausap ko ay masama pa ang ugali. Pero wala akong magagawa, kailangan kong pangatawanan ang pangako ko kay nanay. Nang makauwi ako ay excited si nanay na malaman kung kumusta ang unang araw ko. Siyempre ayokong mag-alala si nanay kaya sinabi ko na lamang na naging maayos naman ang lahat. Hindi ko ikinuwento ang engkwentro ko kay Warren kasi may mga nagpahula naman na okay. Kahit may duda si nanay sa mga sinasabi ko ay natuwa na lamang siya. Ang importante naman sa kanya ay tinanggap ko ang pangarap niya. Kahit buwisit ako noon kay Warren na yon, ay binigay ko pa rin kay nanay ang dinala niyang prutas, papadudot. Natuwa si nanay at ibinida sa akin ang hambog na yon. Kunwari ay interesado ako pero pasok sa kanan, labas sa kaliwang tenga lang ang nadidinig ko sa mga papuri ni nanay kay Warren. Natapos ang gabing yon ay saka ko naramdaman ng pagod at nakatulog kaagad. Ewan ko ba kung bakit ang aga ko ding gumising. Parang may nagpapataas ng enerhiya ko para pumunta doon sa pwesto para manghula. Hanggang sa araw-araw na akong nandoon at isinasabay ko sa araw ko ang patuloy pa rin na paghahanap ng trabaho. Siguro naman pag nakahanap ako ng trabaho ay hindi na ako mapipilit ni nanay. Kasi ganon din yung nangyari dati. Pilit siya ng pilit sa akin pero nang magkatrabaho ako ay tinigilan na niya rin ang pangungulit.
Sa araw-araw na nandun ako sa pwesto ni nanay ay nabubwisit lamang ako sa dalawang partikular na araw. Yon ay ang Martes at Huwebes. Dahil yon ang mga araw na nagpupunta si Warren. Laging hinahanap si nanay at magpapahula daw siya. Lagi ko ring sinasabi na ako nga ang manghuhula doon sa pwesto. Kaya lagi rin niyang sinasabi na hindi raw siya naniniwala sa akin. Kundi ba naman talaga malakas ang tama noong si Warren? Ilang beses na siyang bumalik sa mga nasabing araw para hanapin si nanay at lagi siyang nabibigo. Sa araw-araw na pagpunta niya at pagsasagutan namin ay lagi naman siyang may dalang prutas para kay nanay. Ako naman kahit nabubwisit sa lalaking yon ay tinatanggap ang bigay niya. Kasi para naman kay nanay yon. Sa paulit-ulit na pagbalik niya ay parang unti-unti siyang nagbabago. Bumabait na siya at hanggang sa isang araw ay nagpahula na rin siya sa wakas. Pero dahil hindi maganda ang mga nararamdaman ko kaya sinasabi ko sa kanya, ayun, nagalit siya Papa Dudut. Masyado daw akong negatibo, hindi daw katulad ng nanay ko. Pero balik pa rin siya ng balik hanggang sa tumahimik na lamang siya at tinanggap na lamang kung ano ang hula ko. Hindi namin namalayan. Dumating ang isang pangyayaring hindi inaasahan, Papa Dudut. Good morning! Uy! Good mood din sa'yo. Ha? Anong ha? Sabi ko, good morning din sa'yo. Ah, okay. Parang iba kasi yung nadinig ko. Huwag mo nang sabihin kung bakit ka nandito. Hulaan ko. Papahula ka, no? Hindi. Hindi? Ay teka, Miyerkules pala ngayon ah. Kakapunta mo lang kahapon. Bukas pa uli yung schedule mo. Oo. O bakit nandito ka? Wala ka namang customer eh. Wala nga, obvious naman 'di ba? O joke lang yun ha, baka mapikon ka na naman. Hindi ako mapipikon. O bakit ka nga nandito? Eto, may dala akong bulaklak sa kaprutas. Ah, okay. May bulaklak? Bago yan ah. Salamat, bigay ko na lang kay nanay mamaya. Magugustuhan niya yan. Ay, yung prutas lang nga sa nanay mo. Para kanino tong bulaklak? Sa kapitbahay namin. Palabiro ka pala? Oo, hindi mo lang napapansin. Kasi nga dati, laging mainit ang ulo mo sa akin. Yun nga ang dahilan. Dahilan ng… Ng pagbibigay ko ng bulaklak. Pasensya ka na sa akin dati ha. Ah, okay. So, sa akin pala tong bulaklak. Hindi, sa kapitbahay nyo. Ha? Minsan pala, mapaniwalain ka. Joke lang yun. Para sa'yo yung bulaklak. Pasensya ka na talaga sa ugali ko dati ha. Kalimutan mo na yon. Ako din naman di naging magandang ugali ko dati. Oo nga, sobra. Ano? Oh, joke lang, huwag mapikon. Nakakatawa ka rin pala, no? Hindi ko lang napansin. Yun lang ba ang hindi mo napansin? Meron pa bang iba? Itsura ko. Bakit? Anong meron? Wala. Oh, ikaw naman ang mapaniwalain. Joke lang yun, ha? Siyempre, kitang-kita naman ang kagwapuhan mo. Kaya iwasan mo ng pagsusungit para mas mapansin yung itsura mo. Salamat. Oh, Nay! Madam Daria? Parang gulat na gulat kayo. May ginagawa ba kayong kung ano? Nay, ano ba? Kasi yung gulat ninyo kakaiba eh. Nagulat ako kasi bakit kayo nandito? O ikaw naman Warren, bakit ka nagulat? Kasi ngayon ko na lang uli kayo nakita. Gumanda ba ako? Sobra po. Sige, mag-utuan kayo. Ikaw anak basag trip ka rin eh, no? Nakakatawa yung basag trip ha. Tawang-tawa, ha? O teka, Nay, bakit nga ba kayo nandito? Bakit? Bawal na ba? Nay, nagtatanong ho ako na maayos, ha? Pikon lang? Kasi nga nababato ako sa bahay. Saka gusto kong makita kung kumusta na itong pwesto at kung kumusta ka na. Nandito ka na rin lang, Warren. Kukumustahin na rin kita. Mabuti naman po ako. Hindi ka ba pinababayaan ni Madam Regina? Naku, hindi ho. Parang kayo lang tong anak nyo. Alagang-alaga ako. Nay, huwag mo nga akong tawagin Madam Regina. Anong itatawag ko sa'yo? Manang Regina. Tawag ko sa kanya, Reg. Wow, may tawagan ha? Ikaw, Reg. Anong tawag mo sa kanya? War?
Nay, ano ka ba? Nakakahiya. Nakakahiya ang alin? Wala! Ay! Papadudot, inis na inis ako kay nanay sa panunukso sa amin ni Warren. Pero kahit naiinis ako ay hindi ako nagalit. Ewan ko nga po kung bakit. Hindi ko din naman po alam kung ano talaga ang nararamdaman ko. Dumating pa ang mga araw na patuloy ang panunukso ni nanay habang si Warren naman ay nagsimula ng manuyo. Hanggang ayun na nga po nagsimula ng manligaw si Warren sa akin. Hindi nagtagal ay sinagot ko naman siya at sa ngayon ay mag-iisang taon na ang relasyon namin ni Warren. Masaya kami, lalo na ako dahil sa sobrang mapagmahal si Warren kaya lalo ko rin naman siyang minahal, Papa Dudut. Dalawa na kami ni nanay na nanguhula doon sa pwesto. Si nanay, Lunes hanggang Biyernes. Ako naman ay tuwing Sabado at Linggo. Opo, Papa Dudut. Bukas na kami buong isang linggo pag weekend po kasi ako. Kasi may trabaho na ako mula Lunes hanggang Biyernes. Ewan ko ba pero parang hindi ko na maiwan ang panguhula. Tama po si nanay. Para sa akin ngayon. Pero si Warren hindi na nagpapahula ng Martes at Huwebes. Kasama ko na siya doon pag Sabado at Linggo dahil tulad ko ay day off din niya ng weekends. Kahit nanguhula ako ay may quality time pa rin kaming dalawa. Dahil umaga at hapon na lamang kaming nagkikita pagtapos ng trabaho tuwing Lunes hanggang Biyernes kaya sinusulit namin na ang buong araw ng Sabado at Linggo na magkasama kami. Wala na rin naman pong naging problema si nanay sa kalusugan niya. Kasi masaya siya sa ginagawa niya, isa pa po ay hindi na kami nai-stress pareho para magpilitan gaya ng dati. Kasi tanggap na tanggap ko na ang pamana ni nanay. Papadudot, nagkatotoo po talaga ang hula ni nanay kay Warren. Kasi nagkatotoo ang hula ni nanay na magkakaroon siya ng karelasyon. Nasa una ay magkakaaway pero magkakasundo din pagdating ng panahon. Papadudot, may palaging nakikita si nanay na kulay pula kapag hinuhulaan niya si Warren noon. Dahil mas nauna ang saya ay hindi na namin inisip yon. At saka na lang din po namin namalayan na araw po pala ng mga puso noong maging kami ni Warren. Yun po pala ang kulay pula na laging nakikita ni nanay sa hula niya. Ang Valentine's Day. Maraming salamat po, Papa Dudut, sa pagpili ng aming kwento. Ito po ay hindi hula ha, kundi sigurado ako na number 1 ang Barangay Love Stories sa puso ng mga Pilipino. Proud ka-barangay po ako, more power sa Barangay LS 97.1. Ang inyong forever kapusot ka-barangay, Regina. Nagustuhan ng iyong napakinggan? Ituloy yan via live stream sa www.gmanetwork.com/radio. Barangay LS 97.1 Forever! Ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Hindi masamang manabik sa mga bagay lalo na kung noon pa lang natin yon naranasan. Pero kung paulit-ulit tayong magiging sabik sa paggawa ng mali ay dapat lang natin yung tingilan. Ikaw kabarangay, meron ka bang kapanapanabik na karanasan sa buhay mo? Dear Papa Dudut, magandang araw po sa inyo at sa mga kabarangay natin na katulad kong avid listener ng Barangay Love Stories. Paborito ko na talaga kayo noon pa man. At halos napakinggan ko na karamihan sa mga istorya ninyo sa radyo at online. May iba nga na binabalik-balikan ko pa dahil sobrang ganda talaga. Kaso'y natigil na lamang yung madalas kong pagtutok sa inyo noong may pinagdaanan kami ng Mr. Kong si Ronan.
Masasabi ko na medyo mabigat yon, Papa Dudut, kaya naisip kong magpadala ng sulat sa inyo upang kahit papaano ay mapayuhan ninyo ako. Bago ang lahat, ay tawagin nyo na lamang po ako sa pangalang Marialyn. 30 years old na ako sa ngayon at kasalukuyang work from home insurance agent. Nangungupahan kami rito sa Mandaluyong at isa namang forma ng asawa ko. Sa trabaho niya ay may pagkakataon na nadidestino siya sa malayo at nakakauwi lang sa akin kapag tapos na ang project nila. Masipag si Ronan at wala akong masabi sa kanya pagdating sa bagay na yon. O doon ay 7 taon ko siyang boyfriend bago kami kinasal. Kaya kilala na siya ng mga magulang ko, Papa Dudut. Sa loob ng 7 taong yon ay minsan ay hindi kami nagsama ni Ronan sa isang kama kasi takot ang mga magulang ko na baka may mangyari sa amin, lalo na noong nag-aaral pa lamang kaming dalawa noong magsimula ang relasyon namin. Pero noong nakaraang taon ay hindi sinasadyang nahuli kami ni Mami na naghahalikan sa kwarto ko na nakalimutan ko pang ilak. Gulat na gulat noon si Mami at sinabi niya kaagad kay Daddy. Mariin nilang sinabi na dapat na kaming ikasal, Papa Dudut. Kaya naman kinausap nila kami ng masinsinan at nagplano na para sa kasal namin ni Ronan. Ang bango naman ng niluluto ng mahal kong asawa. Rona naman, baka masunog tong tusino ah. Hindi yan masusunog. Halu-haluin mo lang. Marunong ka pa sa akin. Ako kaya yung nagluluto, tapos ikaw nakayakap lang sa akin. Namiss kita eh. Pagising ko wala ka na sa tabi ko. Ano kaya yun? Ano kaya yun? Malamang bumangon na ako para makapagluto ng almusal natin. Tsaka ng baon mo, may pasok ka pa kaya? Ano ba yan? Back to work na ba ulit? Bakit? Nagrereklamo ka? Hindi naman. Pero di ko pa kasi nasusulit yung oras na magkasama tayo eh. Bitin pa ako, babe. Bitin ka pa sa lagay na yan? Maya't maya ka nga nakalingkis sa akin. Parang ayaw ko nang humiwalay sa'yo. Sorry ka, kasi kailangan ko nang hanguin tong mga tusino. Mabuti pa, umupo ka na dun sa mesa para makakain na tayo. Ano ba yan? Nakayakap pa nga eh. Upo ka na rin. Kain na tayo, babe. Oo, sige. Oh, heto yung fried rice. Partneran mo ng tusino at itlog. Nung nakaraan ko pa talaga gustong kumain ng tosilog eh. Salamat, babe ah. Walang anuman. Kain ka marami ah. Mapaparami talaga ako ng kain nito. Pero pwede bang pagkatapos natin kumain? Hoy, Ronan. Alam ko yung tono mo. Ha? Anong tono yung sinasabi mo, babe? Kilala na kita. Yan pa nga lang titig mo at ngisi mo, alam ko nang ibig mong sabihin eh. Pero hindi ang sagot ko. Hindi agad. Iisa lang tayo. Babe, sige na. Anong isa lang? Nakarami nga tayo kagabi. Hindi ka man lang ba napagod? Hindi. Full charge ako pagkagising ko. Pwes ako lowbat. Grabe naman. Hindi ba mahimbing ang tulog mo? Mahimbing naman. Pero pinagod mo kaya ako kagabi, babe. Kaya pwede ba? Skip muna tayo ngayong araw. Medyo masakit kasi ang katawan ko eh. Sige, mamasahihin na lang kita. Ang kulit talaga. Masahe lang. Walang kalokohan, promise. Maniwala sa'yo. Oo nga. Pexman! May pasok ka pa sa trabaho. Ako rin, kailangan ko na maghanda maya-maya. Kaya tigilan mo ako sa kakaganyan mo. Baka pareho pa tayong mahuli sa mga trabaho natin. Ewan ko na lang. Ay, grabe. Nakakatampo naman. Ikaw pa ang may gana magtampo? Biro lang. Siyempre, naiintindihan ko naman. Saka tama ka. May pasok pa tayo sa trabaho. Kaya imbis na pagkatapos kumain mamayang gabi na lang pag uwi ko. Pagpareho nang tapos mga trabaho natin. Mag-o-overtime ako dito sa bahay. Ikaw naman ang tatrabahuin ko. Pambihira, masyado ka talaga mainit. Siyempre, masanay ka na. Bakit? Ayaw mo ba? Siyempre, gusto. Pero mamayang gabi na.
Ikaw ang masusunod, mahal na Reyna! At dahil nga po sa inapuran na ng mga magulang ko ay kinasal kami ni Ronan sa Huwes pagkaraan ng 3 buwan at nagsama na kami sa iisang bubong. Dahil sa restrictions sa amin ng parents ko ay halatang sabik na sabik kami sa isa't isa matapos naming ikasal. Ang totoo, Papa Dudut, ay ayaw pa talaga naming bumuo ng pamilya pero gustong gusto na naming magsama sa iisang bubong. At hindi yon mangyayari kung hindi kami ikakasal. Makalumang tao kasi ang parents ko hanggang ngayon ay naniniwala pa rin sila na kailangan munang ikasal ang lalaki at babae bago magsama. 5 buwan ang mabilis na lumipas. Masasabi kong mas lalong naging mainit ang pagsasama namin ng mister ko, lalo na pagdating sa kama. Gwapo si Ronan, kahawig niya si Arthur Sulinap. Kaya lang ay madalas hadlang sa pagsasama namin yung trabaho niya. Katulad nung nadestino siya sa Ilocos Sur dahil Romeliebo siya sa isang foreman doon kaya LDR kami ng halos 2 buwan. Pero 3 araw pa lang ay miss na namin ang isa't isa. Isang gabi matapos may mangyari sa amin ni Ronan habang nasa video chat. Nabanggit niya yung pantasya niya na gustong gusto niyang gawin namin. At yon ay ang pagkakaroon ng iba pang taong makakasama namin. Nung una ay naasiwa ako kasi bakit kami magpapasali ng ibang tao sa pinaka-intimate na bahagi ng buhay namin bilang mag-asawa. Bukod doon ay parang hindi ko masikmura na makitang may ibang kasiping ang mister ko. Pero sinabi sa akin ni Ronan na hindi raw siya titikim ng ibang babae dahil ako raw ang titikim ng ibang lalaki. Ipinaliwanag niya sa akin na wala namang magbabago sa pagsasama naming mag-asawa pagkatapos ng mga mangyayari kung sakali. Ang kaibahan lang, mas madadagdagan yung init ng relasyon namin at pananabik sa isa't isa. Dagdag pa ni Ronan na maraming mag-asawa ang pumapasok sa ganong klase ng setup, kaya hindi yun masama. Sa huli ay nakumbinse na rin niya ako kaya nagsimula na kaming kumausap ng mga lalaki na pwede naming makasama. Doon namin nakilala ang isang lalaki na itago na lang natin sa pangalang Drake. Single, maayos ang trabaho at naghahanap lang ng thrill sa buhay niya, Papa Dudut. Pasensya ka na ha. Kasi first time pa lang namin gagawin to ng asawa ko kaya medyo kabado ako. Tapos hindi ko pa siya kasama ngayon. Ayos lang, naiintindihan ko naman. Buti nga sinipot mo pa rin ako kasi yung iba dyan, biglang umaatras yung tapang kapag meet up na. Muntik ko na kayang i-cancel yung meetup natin. Pero in-encourage ako ni Rona na makipagkita sa'yo. Tsaka mukha ka mabait para Indianin. Pero matanong ko lang, sabi mo sa chat natin hindi mo to first time. Yun bang makikipag-hook up sa mga may asawa? Totoo ba yun? Totoo naman yun. Pero siguro 3 beses ko palang tong gagawin. Busy din kasi ako sa trabaho. Pero sure ka bang wala kang girlfriend? Oo naman. Mahirap na, baka kasi maging komplikado pa. Baka mamaya ayaw niya yung ginagawa ko. Ako rin naman nung una ayoko. Pero mapilit yung mister ko eh. Gustong gusto raw niya talagang subukan namin. Wala namang kaso yun kasi may iba rin akong kilalang mag-asawa na ginagawa yung bagay na to. Yung isa pa nga dun aya na ako. Hindi lang ako umoo. Kasi ayokong pumatol sa mga kakilala ko. Gusto ko yung katulad nyo ni Ronan. Yung bang ngayon ko palang nakilala. Sa bagay, parang ang awkward naman nun kung kakilala mo tapos magkikita kayo para gumimik. Oo, pero depende naman sa'yo yun. May iba kasi na patay mali siya lang pagkatapos. Kumbaga, last lang, walang halong feelings. Kaya ayos lang sa kanila. Pero kanya-kanya namang trip yun. Kumusta na pakiramdam mo ngayon? Kabado ka pa rin ba? Oo eh. Hindi ko kasi alam kung tama ba itong gagawin namin ni Ronan. Sigurado namang napag-usapan nyo na to ng masinsinan, tama? Oo. At pumayag naman ako.
Pero kasi parang nakukonsensya ako. Hindi ba ako maruming babae kung magpapagalaw ako sa hindi ko asawa? Depende sa paniniwala mo yun. Pero para sa akin, hindi naman. Lalo na't may consent ka naman sa asawa mo. Isa pa, wala namang mamamagitan sa atin. Kumbaga, kayo pa rin ni Ronan yung mag-asawa. Tayo, wala lang. Minsan lang magkakasama sa kama. May punto ka. Pero hindi ko pa rin mapigilang kabahan eh. Ayos lang yan. Huwag mo na lang munang isipin yung bagay na yun para makapag-relax ka. Madaling sabihin, mahirap gawin. O sige, ganito na lang. Tanungin mo ako. Kahit ano lang, para malibang ka at para di ka nakabahan. Matagal ka na bang pumupunta rito sa cafe na to? Medyo. Paborito ko tong cafe na to eh. Ganda ng taste mo ah. Kasi ang sarap ng coffee nila. Mahilig ka rin ba sa kape? Oo. Kaya lang hindi ko naman mayaya si Ronan sa ganitong mga lugar. Kasi hindi siya mahilig sa kape. At sabi niya, puro raw matatamis yung tinitinda sa mga coffee shop. Saan kayo madalas nagde-date? Sa paborito niyang Korean restaurant. Kaso hindi ko naman hilig yung mga pagkain Koreano. Yung iba kasi doon maanghang. Tapos masyado matapang yung lasa, kaya ayoko. Tsaka nahihilo ako sa dami ng mangkok sa mesa. Talaga? Pero sumasama pa rin ako kay Ronan. Kasi nga na-enjoy niya yung pagkain. Kaya lang nakakatampo. Kasi pag ako yung nagyayaya, ayaw niya. Oo nga. Kung ako yung asawa mo, sasamahan pa rin kita kasi sinamahan mo nga ako kumain sa paborito kong Korean restaurant. Give and take, ika nga. Ganun naman yung mag-asawa eh. Pero hayaan mo na. Baka iba-iba talaga yung tao. Mabait naman si Ronan. At mahal ko siya kahit na hindi siya perpekto. Totoo rin naman yan. O sige, ako naman ang magtatanong. Sa lahat ng mga nakausap namin ni Ronan, si Drake talaga yung pinaka nagustuhan ko. Bukod sa may itsura siya ay magalang din siya at masayang kausap. Patunay na nga yung first meeting namin na akala mo ay matagal na kaming magkakilala kung magkwentuhan. Naging panatag agad ang loob ko sa kanya kahit nakabado ako noon, Papa Dudut. Noong tapos na kaming kumain ni Drake ay chinat ko kagad si Ronan at sinabi sa kanya ang impression ko. Natuwa ang mister ko kasi positibo ang paglalarawan ko kay Drake. Kaya sinabi niya na mag-check-in na kami sa isang motel para doon na may mangyari sa amin. Habang papunta na kami ni Drake sa motel ay bumalik yung kaba sa dibdib ko, Papa Dudut. Tulad ng inaasahan ay naramdaman yon ni Drake kaya habang nasa sasakyan ay hinawakan niya ang kamay ko at sinimulang imasahe. Napangiti naman ako at kumalma, lalo na nung sinabi niyang huwag ako mag-overthink. Sa halip ay enjoy ko na lamang yung mangyayari sa amin. Kahit papaano ay nakaramdam ako ng excitement at lalong tumaas ang excitement na yon. Noong mapon ako ang pagkalalaki ni Drake habang nasa biyahe pa lamang kami, Papa Dudut. At nung makarating na nga kami sa motel, nag-check-in na kami at pagkatapos ay sinet up ko na yung video chat sa cellphone ko para mapanood kami ni Ronan, Papa Dudut. At doon na nga may nangyari sa amin ni Drake ng gabing yon sa loob ng isang motel. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Hindi ko may paliwanag yung pakiramdam ko matapos may mangyari sa amin ni Drake noong gabing yon. Pero masaya naman ako kasi alam kong masaya din si Ronan habang pinapanood kami habang naka-video call. Pagkatapos ay hindi ako nagstay sa motel at sa halip ay nagbihis na ako at nagpaalam kay Drake na uuwi na dahil may duty pa ako kinabukasan. Pero palusot ko lamang yon dahil hindi na kasama sa usapan namin ni Ronan na magpalipas pa ako ng gabi sa lugar na yon kasama si Drake. Mabuti na lang at marami pa ring masasakyan sa labas ng motel. Kahit alanganing oras na at ligtas naman akong nakauwi sa inuupahan naming apartment, Papa Dudut, simula noon ay lalong ang tumibay ang relasyon namin ni Ronan. At kapag umuwi siya sa akin ay mas mainit ang mga tagpo na pinagsasaluhan namin. May nangyari na rin sa aming tatlo kasama si Drake at masasabi ko na pareho namin yung nagustuhan ni Ronan, Papa Dudut.
Pero dahil sa demand ng trabaho niya ay hindi ko siya madalas makasama. Kaya kapag inaatake ako ng pagnanasa ay nagsasabi ako sa mister ko na gusto kong may mangyari sa amin ni Drake. Siyempre nandun pa rin yung dapat manonood siya sa amin ng live. Nung una ay naiilang pa ako na may nakatutok na kamera sa amin pero nakasanayan ko na lamang hanggang sa hinahanap-hanap ko na nga lang, Papa Dudut. Ang kulit ni Ronan. Gusto niya na agad akong umuwi. Alanganing oras na Baka nga wala pa ako makuhang taxi dyan. Paano pa ako? Nung nakaraan lang may binalitang babaeng hinold up dyan. Bakit kailangan mo nang umuwi agad? Dito ka na magpalipas ng oras. Hintayin mo na lang mag-umaga tapos saka ka umuwi. Di ka pa naman siguro malilate sa duty mo, no? Hindi naman, tsaka flexible naman yung trabaho ko. Yun naman pala. Dito ka na muna magstay. Pero baka magalit si Ronan. Gusto pa naman nun nasa bahay na ako maya-maya. E di wag mong sabihin para di niya malaman. Magpalusot ka na lang pag tinanong ka. Saka sobra naman siya kung pipilitin ka niyang umuwi mapanganib nga. Buti ka pa naiintindihan mo ko. Tsaka concern ka sa kalagayan ko. Hindi naman mahirap gawin yun. Lalo na kung mag-asawa kayo. Ay, kaya lang kahit mag-asawa na kami ni Ronan, hindi siya ganyan sa akin. Siguro kaya gusto niya na akong umuwi kasi ayaw niya tayo magkaroon ng extra time together. Siloso kasi yun. Baliw ba siya? Kung seloso siya, sana hindi siya pumasok sa ganitong setup. Ewan ko ba dun? Sa aming dalawa siya naman mapilit na subukan daw namin gawin yung pantasya niya. Nung una nga ayoko. Tapos ngayon pumayag na ako saka siya aarte ng ganyan. Minsan sakit talaga siya sa ulo. Sorry pero parang may side yung asawa mo. Di ko alam na ganyan pala siya. Pinakaayaw ko pa naman sa lahat yung pinagseselosan. Kasi wala naman akong ginagawang masama. Wala naman talaga. Masyado lang malisosyo si Ronan. Hayaan mo na nga. Huwag na natin siyang pag-usapan. Baka masira lang yung moment natin. Ang saya-saya pa naman natin kanina. Ibig bang sabihin yan hindi ka na uuwi? Hindi na. Bahala na kung anong sasabihin ko kay Ronan mamaya. Basta dito lang ako. Ikaw ba? Uuwi ka na? Gusto mo na ba akong umuwi? Siyempre hindi. Pero ano? Pero may iba akong gusto. Parang alam ko na kung anong gusto mo base sa mga tingin at ngiti mo Grabe ka naman sa akin. Ganun na ba ako kahalata? Medyo, pero ayaw mo ba? Siyempre gusto. Yun naman pala Ano pang hinihintay mo? Tara na, tumabi ka na sa akin. Sandali. Parang gusto ko muna maligo para fresh naman ako. Masyado mo akong pinagod kanina Huwag ka nang maligo. Mamaya na lang pagkatapos natin. Kung gusto mo, samahan mo na lang ako maligo. Sige, gusto ko yan. Hindi ko ina-expect yung comfort sa mga salita ni Drake pero naramdaman ko yon ng gabing yon. Aaminin ko na naging panatag ako at ligtas sa piling niya kahit na malayo ang asawa ko. Hinatid ako ni Drake malapit sa apartment namin makalipas ang 6 na oras. Sinabi ko na lamang kay Ronan na hindi na ako nakapag-update sa kanya noong nakauwi ako sa bahay dahil lobat na ako at antok na antok. Naniwala naman sa akin ang mister ko kaya hindi na siya masyadong nag-alala na hindi ko sinunod ang gusto niyang gawin ko pagkatapos na may mangyari sa amin ni Drake, Papa Dudut. Simula nga noon ay naging regular na ang komunikasyon namin ni Drake. Nag-uusap kami kahit na hindi alam ni Ronan. Sa katunayan, mas madalas ko pa nga siyang kausap kesa sa asawa ko. Ewan ko ba pero parang nagugustuhan ko na si Drake. Lalo na mas nakikita ko na ang malaki nilang kaibahan ng mister ko. Ayaw ko naman silang pagkumparahin pero hindi ko talaga mapigilan. Mas gentleman kasi si Drake kumpara kay Ronan sa lahat ng aspeto. Mainipin din ang mister ko.
Ni hindi nga ako noon mahintay ng 5 minuto kapag nagsha-shopping ako o nag-grocery. Kaya kahit nung hindi pa kami kasal ay ayoko talaga siyang kasama na mag-mall. Bukod doon ay hindi athletic si Ronan katulad ni Drake. Kaya hindi ko rin siya sinasama kapag sumasali ako sa mga marathon kasi madali siyang mapagod at madalas na magreklamo. Naaaburido lamang ako, kaya nga sobrang na-enjoy ko nakausap si Drake dahil pareho kami ng mga gusto. Kumbaga'y nagkakaintindihan kami. Simula noon ay lumalim yung feelings ko para kay Drake. Kasabay noon ang biglaang pagtabang ng relasyon namin ng mister ko, Papa Dudut. Ang bango talaga ng misis ko. Ronan, ano ba? Ano ba? Huwag mo kasi akong lingkisin na parang ahas. Naiirita ako eh. Bakit ka naman naiirita Asawa mo naman ako. Asawa nga kita pero hindi ka makahalata. Ano bang ibig mong sabihin? Naglalambing lang naman ako. Iyang paglalambing mo mauuwi na naman sa kung saan. Hindi ka makaintindi na wala ako sa mood. Bakit wala ka sa mood? Meron ka ba? Oo, meron ako kaya wala ako sa mood. Pambihira naman. Noong mga nakaraan wala ka rin sa mood. Wala ka pang regla noong mga araw na tinanggihan mo ako. Kita mo ngayon, may dalaw ka na. Sana hindi mo ako tinanggihan noong nakaraan para nakahabol man lang tayo bago ka nagkaroon. Totoo bang meron ka? O baka niloloko mo lang ako na meron para hindi mo ako mapagbigyan? Alam mo ikaw, puro na lang baka halayan yung nasa utak mo. Anong kahalayan pinagsasabi mo? Kasi lagi mo na lang akong ginagalaw. Kahit na sinabing ayoko, namimilit ka pa rin. Kapag sinabi kong pagod ako, hindi ka naman nakikinig. Minsan kahit mahimbing ang tulog ko, nangangalabit ka eh. Bakit ngayon nagre-reklamo ka na? Dati naman ayos lang sa'yo. Basta, ayaw lang kita makatabi sa kama. Huwag mo rin akong hahawakan at hahalikan. May iba ka nang gustong hawakan at halikan, ganun ba? Ano? Anong ano? Tanong ko sagutin mo. May ibang lalaki ka na ano? Wala akong ibang lalaki. Kung wala bakit todo iwas ka sa akin? Baka nakakalimutan mo, asawa mo ako. May karapatan ako sa'yo at dyan sa katawan mo. Asawa mo lang ako pero hindi mo ako pag-aari. Ang kapal naman ng mukha mong sabihin sa akin yan. Hindi mo na ako nirespeto. Kasi kung may respeto ka sa akin, hindi mo ako tatratuhin ng ganyan. Napakabastos mo. Kahit na ano pang sabihin mo, hindi ako naniniwala na wala kang iba. Kasi kung wala, hindi ka mag-iinarte ng ganyan. Kilala kita, Maria Lynn. Alam ko kapag nagsisinungaling ka. Kaya sabihin mo na yung totoo. O sige, sasabihin ko na. Total, gusto mo namang malaman, di ba? Sinong lalaki mo? Sino pa nga ba? Di si Drake? Walang hiya ka? Pasensya ka na, babe. Hindi ko sinasadya. Ikaw ang walang hiya sa ating dalawa kasi sinaktan mo ako, Ronan. Wag mo ako matatawag na babe kasi galit ako sa'yo. Ikaw pa may karapatang magalit sa akin Ikaw na nga itong may iba. Hindi pa kami ni Drake pero nagugustuhan ko na siya. Pero paano nangyari yun? Siguro kasi dahil mas mabait at mas caring si Drake kesa sa'yo. Nire-respeto niya ako. Hindi niya ako pinipilit kapag ayoko. Pero ikaw, kabaliktaran ka niya. Bidang-bida si Drake sa'yo Ipapaalala ko lang na extra lang siya sa relasyon natin. Ako may karapatan sa'yo. Asawa kita. Asawa mo nga ako pero hindi ko naman yun nararamdaman. Anong sinasabi mo hindi mo maramdaman? Hindi ako nagpapalusot. Ngayon na sinabi ko na yung totoo, hindi ka pa rin naniniwala. Bahala ka sa buhay mo. Paniwalaan mo kung anong gusto mong paniwalaan. Diyan ka na! Oh, saan ka pupunta? Maria Lynn, bumalik ka dito! Ayaw kita makatabi sa kama! Galit ako sa iyo, Ronan! Hindi yun ang unang beses na pinagbuhatan ako ng kamay ni Ronan. Nung hindi pa kami mag-asawa ay madalas na niya akong hinahampas kapag napipikon siya o napofrustrate. Pero akala ko ay normal lamang yon kaya hindi ko na pinapansin. Pero matapos niya akong sampalin ng gabing yon ay nakalimutan ko bigla na asawa ko pala siya dahil galit na galit ako sa kanya. At dala nga ng bugso ng damdamin ay umalis ako sa apartment namin at hindi na nagpapigil pa sa kanya. Sa bagay, hindi rin naman niya ako pinigilan dahil mas mataas pa sa kanya ang pride niya. Ayaw kong umuwi sa amin ng gabing yon dahil ayaw kong malaman ng parents ko ang tungkol sa away naming mag-asawa. Pero ayaw ko rin namang mag-check-in sa hotel ng mag-isa lamang.
Doon ko na nga naisip na kontakin si Drake at masaya ako dahil kahit hating gabi na ay sinagot pa rin niya ang tawag ko. Sinabi ko sa kanya ang sitwasyon ko at ramdam ko sa boses niya na alalang alala siya. Pinayuhan niya ako na manatili sa isang 24 hours fast food chain at doon niya ako susunduin. Pagkalipas nga ng 25 minutes ay dumating na nga si Drake at sumama na ako sa condo unit niya. Nang gabing yon, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papa Dudut na natili ako sa condo ni Drake ng 3 araw at 4 na gabi. At sa loob ng mga panahong yon ay walang sawa kong kinokontak ni Ronan. Pero ni minsan ay hindi ko siya kinausap dahil galit pa rin ako sa kanya. Malungkot pa rin ako sa ginawa niya sa akin kasi kahit kailan ay hindi ko naranasang pagbuhatan ng kamay ng mga magulang ko. Tapos ay gagawin lang niya sa akin yon. Doon ako nakaramdam ng matinding pagsisisi na pumayag akong magpakasal sa kanya. Kung mas nakilala ko pa sana siya ng gusto ay baka na-realize ko na ayoko pala siyang mapangasawa. Nang mga panahong yon ay alam kong may nararamdaman ako kay Drake. Gusto ko na siya kasi mas caring siya kesa kay Ronan. Tapos ay pareho rin kami ng mga interes sa buhay. Naisip ko na kung siya ang karelasyon ko ay mas magiging masaya ko. Sa nakikita ko ay gusto na rin naman ako ni Drake. Kaya biglang lumakas yung loob ko na ipagtapat na sa kanya ang nararamdaman ko. Isang beses ay pinagluto ko siya ng mga putahing paborito niya para sana sa pinaka-espesyal na gabi ng buhay namin, Papa Dudut. Wow! Minsan ko lang sinabi sa'yo na gusto ko ng bulalo. Pinagluto mo na ako. At kuwang-kuwa mo pa yung luto ng mama ko. Bigla ako tuloy siyang na-miss. Masaya ako na gustuhan mo yung luto ko. Ang totoo, niluto ko yan na punong-puno ng pagmamahal. Kaya naman pala masarap. At hindi lang yan. Pinag-bake din kita ng chocolate chip cookies. Sorry pala kasi ginalaw ko na yung mga ingredients mo tsaka yung oven. Nakita ko kasi na may mga pang-bake ka sa cabinet eh. Medyo marami pa yung laman, tsaka may iba pa nga na hindi pa nabuksan. Okay lang naman kesa ma-expire. Binili ko yun last month kasi sabi ko gusto kong matutong mag-bake. Kaso tinamad na ako kasi ang hirap pala. Naisip ko na dapat siguro kumuha ako ng baking class. Kasi doon pa lang sa pag-measure ng mga sangkap, medyo dehado na ako. Sandali, paano ka natutong mag-bake? Tinuturuan ako ng mommy ko. Nagbe-bake kasi siya ng mga goodies na lagi niyang pinang-giveaway sa mga katrabaho ni Daddy kapag may event sa company nila. Hindi na ako magtataka kung masarap yung mga cookies na binake mo. Para nag-worry tuloy ako. Bakit naman? Paano kung hindi pala masarap? Eh di napahiya ko na si mommy niyan. Isipin mo na lang ako di nga makapag-bake. Ikaw kahit di masarap, marunong mag-bake. Pero naniniwala ako na masarap yung mga cookies mo. Kaya huwag ka nang mag-worry. Sige, salamat ha. Gumagaan talaga ang loob ko sa mga comforting words mo eh. Mabuti ka pa sinusuportahan mo ko sa mga bagay na gusto ko. Hindi tulad ni Ronan. Ayaw kaya nun ng mga cookies ko, hindi raw siya mahilig doon. Matanong ko nga pala, kumusta na kayo ni Ronan? Don't tell me hindi mo pa rin siya kinakausap hanggang ngayon. Kung kakausapin ko man siya para sabihin na gusto ko na makipaghiwalay. Ha? Bakit naman? Kasi may iba na akong gusto. Ibang gusto? Sino naman? Ay, medyo mahina ka rin pala makagets, no? Siyempre, ikaw. Ako? Maria Lynn, ano kasi? Alam ko magugulat ka, pero ilang araw na akong tsumitsyempo na makausap ka at masabi sa'yo yung feelings ko. Gusto kita, Drake. Hindi lang pala gusto kasi mahal na kita. Baka naman nabibigla ka lang sa sinasabi mo ha? Hindi ako nabibigla. Seryoso ako sa sinabi ko. Mahal na kita. Pero may asawa ka. Paano na lang si Ronan? Sige nga. Hindi ko alam. Basta ayoko na siya makita at makasama pa. Ay, hindi pwedeng gano'n na lang yung gusto mong mangyari. Kasal kayo.
Saka di pa naman kayo nakakapag-usap. Sabi mo, panay text niya sa'yo at humihingi ng tawad, di ba? Bakit di mo muna siya subukang kausapin? Kung makapagsalita ka naman parang hindi mo narinig yung sinabi ko. Sabi ko ayoko na sa kanya kasi ikaw na yung mahal ko. Narinig ko naman, pero Pero ano? hindi kita mahal, Maria Lynn. Wala rin akong gusto sa'yo. Ha? Akala ko kasi. Baka akala mo lang, pero pasensya ka na kasi kaibigan lang turing ko sa'yo. Wala rin sa bokabularyo ko yung ma-inlove sa mga nakakasiping ko sa kama, lalo na kung may asawa. Ganun ba? Baka nga maling akala ko lang tapos nag-assume na ako. I'm so sorry kung yan yung naramdaman mo. Wala ka namang kasalanan eh. Tsaka may point ka rin naman sa mga sinabi mo. Hindi ko pa sinusubukang kausapin si Ronan. Hindi naman siya basta kung sino lang kasi kahit balik-baliktarin ko pa ang mundo, asawa ko pa rin siya. Kaya nga baka pwede pang maayos. Pag-usapan niyo yung problema niyo. Tapos magsimula kayo ulit. Kung kinakailangan na itigil na natin yung ginagawa nating tatlo, walang problema sa akin. Ako na mismo yung lalayo para di na ako makasira sa pagsasama niyo. Sobrang sakit na marinig mula kay Drake na hindi pala mutual yung feelings namin sa isa't isa. Ako lang pala yung nag-assume na gusto niya rin ako. Akala ko kasi kahit man lang kaunti ay lumalim na ang nararamdaman niya para sa akin. Pero matapos ngang linawin ni Drake na ayaw niyang mamagitan sa amin ni Ronan, ay na-realize ko ang mga kagagahan ko. Doon ako nahiya sa sarili ko matapos bumalik sa akin na kasal na pala ako. At kung makikipaghiwalay ako ng tuluyan kay Ronan ay mag-uumpisa na naman akong muli. Bukod doon ay siguradong pagagalitan ako ng parents ko kung hihiwalayan ko si Ronan. Gigisahin nila ako at pipilitin nilang alamin ang totoong dahilan ng hiwalayan. Ayoko malaman ng mga magulang ko ang kabalbalang ginawa naming mag-asawa. Kasama ang ibang lalaki. Kaya hindi ako nag-atubiling ayusin namin ni Ronan ang gusot sa aming relasyon. Na-appreciate ko lahat ng mga sinabi at pinayo sa akin ni Drake, Papa Dudut. Nakakatuwa kasing meron pa rin palang mabubuting tao na katulad niya. Malaki ang pasasalamat ko kay Drake dahil naging kaibigan ko siya sa maiksing panahon ng aming pagkakakilala. Kaya nga bilang pagsunod sa gusto niyang gawin ko, kinausap ko na si Ronan at ipinagtapat ko na sa kanya na nakituloy ako kay Drake pero wala namang nangyari sa amin ng mga panahong yon. Naniwala sa akin si Ronan at hindi na rin siya nagalit sa akin kasi alam niya na may kasalanan din siya kung bakit muntik na kaming magkahiwalay, Papa Dudut. Sinubukan ulit naming ayusin ang aming relasyon. Sorry talaga, babe. Kasi nasaktan kita sa mga ginawa ko. Hindi ko na inisip yung nararamdaman mo. Masyado ako naging manhid. Tapos, pinilit pa kitang gawin yung mga ayaw mong gawin. Wala na tayong magagawa doon. Nangyari na yon. Ang mahalaga, na-realize mo na yung mga mali mo. Tsaka hindi lang naman ikaw yung may kasalanan kung bakit muntik na tayo maghiwalay eh. Ako rin naman, kasi nagkagusto ko kay Drake. Pero mabuti na lang natauhan ako kasi pinarealize na sa akin na kasal pala tayo. Salamat talaga at mabuting tao si Drake. Buti na lang din, sa kanya ka nakituloy nung umalis ka dito sa bahay natin. Hindi ko talaga alam kung saan ka hahanapin eh. Alam ko kasi na hindi ka naman umuwi sa bahay ng mga magulang mo. Nahihiya kasi ako kina mommy at daddy. Ayoko malaman nila yung away natin. At sigurado ako na pagagalitan nila tayo ng husto kapag nalaman pa nila yung pinaggagawa natin. Oo nga eh. Bigla tuloy ako nahiya kasi ako yung nag-udyok sa'yo na gawin natin yun. Sorry talaga. Okay na nga kasi nakaraan na yun. Tsaka pumayag din naman ako. Hindi mo rin naman ako pinabayaan. Kaso hindi lang talaga naging okay. At nag-meet siya pa para muntik na tayo maghiwalay. Kaya nga baka sign na yun na itigil na natin yung ginagawa nating yun. Ititigil na talaga natin kasi ayokong magkagusto ka sa ibang lalaki.
Kung alam mo lang na para akong masisira ng ulo nung sinabi mong gusto mo na si Drake. Sorry sa bagay na yon, babe. Masyado lang ako nadala ng emosyon ko. Nung narealize ko nga yung kagagahan kong yun, munti ko nang sampalin ng sarili ko kasi paano ko naatim na ipagpalit yung mahigit 7 taon nating relasyon sa lalaking nun ko lang nakilala. Naisip ko na baka nabigla lang ako kaya ako nasabi yun. Nagalit lang ako sa'yo kasi sinampal mo ko. Tungkol nga pala ron, pangako, hindi na kita sasaktan. Mas magiging maingat na rin ako sa mga kilos at mga sasabihin ko sa'yo. Kung sakali namang masaktan ulit kita sa mga salita ko, sabihin mo kaagad sa akin para alam ko kung paano itatama ang sarili ko. Ayos ba yun sa'yo? Ayos na ayos. Pero sana ganyan ka pa rin sa akin kasi hindi naman ako perpektong asawa. Nagkakamali din ako, babe. Pero para sa akin, ikaw na yung pinaka-perpektong asawa. Kaya nga mahal na mahal kita. Sorry ulit. Sorry talaga kasi kamunti ko nang masira yung pagsasama natin dahil sa akin. Hindi ko lang talaga mapigilan makonsensya dahil sa nangyari. Isipin mo na lang na pareho tayong may kasalanan at pananagutan. Ngayon na nagkapatawaran na tayo at nangako mas magiging mabuting asawa sa isa't isa, huwag ka na makonsensya. Isantabi na lang natin yung mga nangyari at magsimula tayo ng panibago. Hindi pa naman huli ang lahat para sa atin, di ba? Oo naman. Yan din talaga yung gusto kong mangyari, babe. Yung magsimula ulit tayo para sa pamilya natin. Halika nga rito. Payakap ako. I love you, babe. I miss you. I love you too. Miss na miss kita. Ay, naku babe. Bakit? Naisip ko lang kung gaano ako kaswerte sa'yo. Naku, parang binubola mo naman ako eh. Hindi kita binubola. Nagsasabi lang ako ng totoo. Sobrang swerte ko sa'yo. Kaya hindi ako magsasawang ulit-uliting sabihin sa'yo na I love you. I love you more, babe. Siguro nga ay naging sabik lang ako sa atensyon ni Drake kaya nakalimutan kong may asawa na pala ako. At yun ay walang iba kundi si Ronan. At pagkatapos nga ng mga pinagdaanan namin ay masasabi kong tumibay ng gusto ang aming relasyon. Nagsimula kaming muli ni Ronan bilang mag-asawa at mabuti na lang dahil sa malapit na ulit siya na madistino kaya mas marami na kaming oras sa isa't isa. Tuluyan na rin naming pinutol ang komunikasyon namin kay Drake at doon ko nga na-realize na bugso lang ng damdamin yung feelings ko para sa kanya, Papa Dudut. Nagplano na po kaming magka-baby ni Ronan at dininig naman yun ng Diyos nang mabuntis ako. Pero muling na-assign sa malayo ang trabaho ng mister ko kaya wala na naman siya sa tabi ko habang nagbubuntis ako. At dahil likas ang pagiging emosyonal sa mga nagdadalang tao ay nagtampo ako ng husto kay Ronan dahilan para kumausap na naman ako ng ibang lalaki online. At doon ko nga nakilala si Ethan. Mahigit 2 linggo na kaming nag-uusap ni Ethan at nung una ay friendly chat lamang kami. Hanggang nauwi na sa landian at nagsimula na rin akong magpadala ng mga malalaswang larawan ko sa kanya. Hindi ko na inisip na buntis ako dahil sabik na sabik ako sa atensyon ng lalaki na hindi naman maibigay ng asawa ko kasi masyado siyang subsob sa trabaho. Pero aaminin kong nakokonsensya na ako, Papa Dudut, lalo't kitang-kita ko ang pagmamahal sa mga mata ni Ronan pag magkausap kami sa video call. Lagi niyang sinasabi na hindi na siya makapaghintay na makauwi sa amin para makapiling ako at ang baby sa sinapupunan ko. Sana po ay mabigyan ninyo ako ng payo. Hanggang dito na lamang po ang sulat ko, Papa Dudut. Malaking bagay po sa akin na mapili po ninyong i-area ang kwento ko sa Barangay Love Stories. God bless po sa inyong istasyon. Ang inyong forever kapuso at kabarangay na nalilito, Marialyn. Nagustuhan ng iyong napakinggan? Ituloy yan via live stream sa www.gmanetwork.com/radio. Barangay LS 97.1 Forever.